Pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay ginhawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin, Lotto, Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang actual listigan draw na may draw number 2540. Pangasinan. Let's play Small Town Lottery. Ang ating first winning number ay number 33. Ibabalik po natin ang number 33 para makasama sa ating pangalawang pagpili. Ang ating second winning number ay number 39. Ang ating official winning combination ay numbers 33 and 39. Numbers